Okay, na-explain ko na rin naman ito sa ating previous video, yung part 1 ng covalent bonding. So ito lang yung mga tanong ni Vera na dapat nating sagutin. Nasa pang ilang question na tayo? Fifth question, number 5. Ito yung question niya. The number of the electron share is called the molecular formula. How to define the molecular formula in an easy or in simple words? This is her question. The first part is na-answer na to na paulit-ulit. Covalent meaning sharing of electrons. Molecular meaning covalent. Parehas lang siya. When we say molecular formula, so this is a different term, okay, is an expression that defines the number of atoms. In-highlight ko siya, number of atoms. Yan ang involved yan. The number of atoms of each element is one molecule of a compound. Isa-isahin natin. Kaya meron akong sinulat dito sa bandang kaliwa, element, compound, and mixture. Doon sa ating table of elements, meron tayong collection of different atoms. Meron mga element tayo dyan, like hydrogen. Meron siyang single electron lang sa pinaka-outermost shell niya. Yung valence electron dito ay isa lang. Pero hindi yan stable. Sabi nga natin, yung mga elements natin doon, except doon sa ating mga noble gases, hindi sila stable. Para maging stable sila, kailangan nilang mag-gain at mag-lose ng electrons. Pero ngayon, ang topic natin dito ay covalent or molecular bonds, sharing of electrons. Sharing of electrons ang topic natin. Para maging happy si hydrogen, kailangan niya pa ng isang electron sa kanyang outermost shell. Makukumpleto yan with isa pang hydrogen. Ngayon, magsisharing silang dalawa. Magiging happy na ngayon ito si hydrogen na nasa kaliwa kasi yung valence electrons niya magiging dalawa at dito naman sa bandang kanan magiging happy na rin siya kasi makukumpleto na rin yung kanyang valence electrons sa bandang kanan natin dito na hydrogen. Ang tawag dito ay molecule. Yan. Molecule. Dalawang hydrogen nagdikit, nagsama. That is a covalent bonds. Okay? Covalent bond. At itong dalawang hydrogen na to ay tinatawag na molecule. Naiintindihan? Electrically neutral pa rin sila kasi hindi sila nag-gain or nag-lose ng electrons. Wala silang charge. At ang pinag-uusapan pagdating sa covalent bonding or molecular bonding, yung non-metal to non-metal. Pag metal or transition metal to a non-metal, ibig sabihin yan ionic bond. At pagdating naman sa compound, na-explain ko na rin ito mga kids. Meron tayong dalawang types na compound bonds, that is covalent bond and ionic bond. Right? Pag compound ang pinag-uusapan natin in chemistry, this is made up of combination of elements. Meron tayong iba't ibang uri ng elements. For example, sugar. Table salt na lang. Ano ba yung chemical formula ng table salt? NaCl, sodium chloride, di ba? Sodium and chlorine, dahil ionic bonding ito, transfer of electrons. Siyempre, yung naming convention nito, yung chlorine, na pag-usapan na natin yan, di ba? Mapapalitan yon yung tatlong letra sa dulo, magiging IDE. So, kaya sodium chloride. Ito yung compound na tinatawag. Or we can just easily say, because this is ionic bond, NaCl, right? We can say ionic compound. Okay? If it's covalent, we can say covalent compound. If it's like, for example, ionic, we can say ionic compound kasi we have two types of compound bonds, covalent and ionic. Now, pagdating sa mixture, ito yung made up of combination of compounds. Ayan. Combination ito. Yan ang tinatawag na mixture. For example, salt and water, air, etc. Salt,
water, and air. Yan, halo-halo na yan, etc. Mixture yan. Ng alin? Ng iba't ibang uri ng compound. Diba yung salt, NaCl. So, pag sinabi natin, sinama mo pa yung H2O dyan, diba? Mixture na yan. Hindi yan ang topic natin dito. Ang topic natin dito ay sagutin yung tanong ni Vera na ano ba yung molecular formula. Nasagot na yung molecular formula is an expression that defines the number of atoms of each element in one molecule of a compound. Kasi compound din ang tawag natin dito, di ba? Sa dalawang hydrogen na nakikita mo sa screen mo, yan ay, actually, element din ito. Element pa rin yan. Bakit sinabi natin siyang element? Kasi, intact pa rin siya. Electrically neutral pa rin siya. Atom pa rin siya. Hindi katulad ng ionic bonds ay nagkakaroon sila ng charge na ibig sabihin nagiging ion sila. Hindi na sila atom kasi meron na silang charge. Ito, neutral pa rin yung ating element na covalent bonding natin dito kasi dalawang non-metal sila. Okay? So, kaya tinawag na H2. Bakit 2? Bakit may number 2 dito? Dalawang hydrogen. Yan ang ibig sabihin na H2. Dalawang hydrogen yung ating pinagsama dito. So, molecule din ang tawag dyan kasi dalawa sila at electrically neutral. At huwag mong kakalimutan, itong ating hydrogen 2 ay isang element. Element pa rin. Hindi siya compound. I cannot say this is a compound. Do you understand? We can say this is a covalent compound. Yan. Mas magandang sabihin natin this is a covalent compound kasi merong dalawang uri ng or types ng tinatawag nating compound bonds. So this is a covalent compound. Or we can say, ito namang NaCl, we can say ionic compound. Pwede yan. Ionic compound. Okay? Maliwanag na yan, ha? So, tandaan lang natin itong ating dalawang hydrogen dito, electrically neutral pa rin sila. Neutral. Understand? And ito yung molecular formula na tinatawag. Naintindihan na. H2, meaning dalawang hydrogen, nagsama, kaya meron siyang 2 dito. At kung isusulat natin yan, H2, ang tawag dyan ay molecular formula. Itong dalawang nakikita mo rito, itong dalawang element dito or atoms, nagsama silang dalawa, molecule na ang tawag dyan. Pero electrically neutral pa rin sila. Kasi hindi naman sila nag-transfer or nag-gain ng electrons, nag-share lang sila ng electrons. Kaya hindi pa rin nagbago yung kanilang configuration. Naiintindihan? With sharing of electrons, ito yung covalent bonding na tinatawag. Of course, pag sinulat natin sila, using this formula, ito yung tinatawag na molecular formula.